What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. I'm Japet. And welcome back to my channel. Yeah! Ngayon guys, special yung vlog namin ngayon. Special lang. Gagawa kami ng bahay, guys. Gagawa kami ng bagong bahay guys. Hindi, joke lang. Hindi guys, kasi alam niyo ba guys na may bagong alaga kami? Huh? Ay ako lang pala. Kasi hindi naman to hilig ni Apitong. May bagong alaga kami. Hi buddy. And may guard pala dito. May guard pala yung Paul lang. Oh, guys, alam niyo ba guys na mahilig akong mag-alaga ng hulaan niyo kung ano. Hindi, isda guys. May isda. Ay, hilig ako marami kaming isda dati pero naubos, namatay kasi nung sumakay ako ng barko tas napabayaan kaya yun yung nangyari. Ito yung alaga ko guys. Ito muna yung mga alaga ko kasi kakabili ko lang nito guys. Ito tawag nito mga balloon mollies. Ito yung mga gusto ko ng mga isda guys. Yan. Laki ng aquarium no. Kulay blue yung tubig niya kasi nilagyan namin ng methylene blue. Hindi to masyadong blue lang tignan lang dito. Ewan ko kung bakit ganun. Hindi sino masyado. hindi ko sinobrahan to. Kasi may blue to kasi nilagyan namin ng methylene blue. Itong methylene blue, pampatanggal to ng stress nila, tapos natatanggal din yung chlorine, tapos antibacterial and antifungal din siya para hindi magkaroon ng mga sakit-sakit yung mga isda natin dito kasi dito lang din sila tumatae, ganun. Kaya ito yun. About the pH level? Oh, yun din. Neutralize? Oh, basta ano siya, water treatment siya para sa mga isda. Nice. So, yun. Tapos nilagyan ko din to ng vitamins. Wow, di ba? May vitamins to guys. Akala nyo kayo lang may vitamins ha. Kailangan din nila ng vitamins kasi Magka-COVID daw guys, kaya kailangan ng vitamins. hindi, kailangan din nila yan para sa immune system nila. Kasi yun nga, di natin pala kahit na may antibacterial or antifungal dito, kailangan pala nila ng matlakas na immune system. Wow. Hindi lang mga bunso ni Papa yung may vitamins, pati na din ito mga alaga namin. Di guys, pero yung vlog talaga namin ngayon guys, gagawa kami ng bahay, guys. fish pond. Guys, gagawa kami ng fish pond dito. Swimming pool. Maliit na. Maliit na swimming pool na naman dito guys kasi nagtanong kami kay Mama kung kung saan maganda daw gumawa. Dito daw kami gagawa ng swimming pool ng fish pond. So simulan na namin ngayon kasi mga ilang araw to gagawin guys. Hindi kami mga pro. Tapos wala pa kaming alam kung gano'n pero search lang kami sa YouTube kung paano gagawin pero nag-search na ako kung paano. Kaya ako yung magmando. Ito yung foreman. Ako yung panday, ito yung assistant panday. Tapos may mga naman kami dito, may mga hollow blocks. May mga hollow blocks naman kami dito. Kasi doon nga may papagawa kami doon ng CR. Tapos may sand na kami, tapos may gravel na din doon. Tapos may semento na din kami, so wala na kaming problema. Tignan na lang natin. Good luck na lang talaga sa fish pond namin guys. Ewan ko lang. Tsaka parang uulan pa, good luck. Pero ito muna, muna kami dito, maghukay muna kami dito. Ako first na hukay guys. Sige nga, ikaw nga. Tingnan natin kung magaling, may marunong ba Saan ba dito? hukay? Oh, dyan. So ako yung mag-groundbreaking guys. Wow! Ano ba yun? Ako yung first na groundbreaker. Oh. Diyan guys, kasi gusto ni Mama diyan maglagay ng fish pond kasi maglalagay daw siya ng grotto diyan. So, sana all. Wala pa. Tingnan natin. Sana okay yung fish pond namin. Ewan ko lang kung maganda ba to pero di bali na basta kaya may fish pond kami para doon. Kasi lalaki yun guys, lalaki yung mga tiyan doon tapos bilis nila dumami. Diba, kung naalala nyo, nag-post ako doon kung may balloon mollies kasi mahirap hanapin din tong isdang to. Para pag dumami, at saka lumaki na, benta natin. There you go guys. So we'll start guys.
Mabasag yan. Ayusin mo. Wag na yan. Dito kasi yan. Nakalabas na yung hollow blocks dyan eh. Ay, Dito na. nakalabas na mga hollow blocks. Hoy, bumalik ka sa loob. Yan, Pet. Yan. Anuin mo ng, bundol. Bundol? Sige. Bundol patola. Yan. Yan kasi, ba't kasi umaalis? Ganyan. Hindi, ikaw na lang siguro matanggal. Sige, ganyan. Ikaw, Baka sabihan ka niyan mamaya. Ikaw na lang siguro magtanggal kasi ikaw marunong. sige, Pet. Go, Yan, BC! Pet. Kaya mo yan, BC. Andito lang kami magsusuporta sa'yo. Baka mabasag yung... Hollow block. Hindi kasi ganyan ang... Ha? Ganyan lang yan. Ha? Ganyan lang yan. Ganyan. Sorry guys, naging taga-video kasi ako kaya mamaya na lang ako tutulong. Yun. Niya, pakitaan mo na ng gilas, Chris. Kasi, okay ba yung plano? Successful ba yung plano? Ito yung guys, yung 4 man. 5 man. 5 man. Kasi marami. Oh, kana, very good. Oh, sige mga hampas lupa. Magano kayo dyan mga hampas lupa? Very good. Kahit mawala lang yung mga ano dyan, okay na yan. Mawala lang yung mga grass dyan. Yun guys, ito na yung nagawa namin for the day. Ito na lang muna kasi Oh, grabe. Hirap guys. nahihilo na kami guys. Nahihilo na kami. Nahilo ka? Oh, Wow. baka merong ano dyan, mga palipay. Papakainin na lang kita na yung ulam na lulutuin ko. Sige, very good. Dapat, bilisan mo ng pagluto ha, kasi gutom na kami ni BC. Maghumba tayo. Uy! Oh, Oh, yun naman kayong soft drinks. oh, inom tayo sa drinks. Bit. Very good. Very good. Asan yung sa akin? Bakit ako yung nagtutunan? Tapos guys, bumili ako ng mic. Tignan natin kung Tikman daw, tikman. tignan natin kung ayos ba. Guys, may pang-live na tayo sa Facebook. Wow. May pangkanta-kanta na tayo sa Facebook, guys. Hindi na tayo dito sa mag-live tayo sa Facebook. Wow. May Malakas na. Ha? Malakas na. Oh, may pang-stars na tayo. Sige, tapos na yan. Teka, sige. Dapat ano, pagka nang naka-on na yung Bluetooth. The Bluetooth device is ready to pair. Pag-connected. The Bluetooth device is connected successfully. Ha? Let's connect to the... Has, good. Has to sa ilaha. Samoa is. Pet, Mura mo Bet. ganang kuhan sa. kilala mo ba yon? Yung Oh. nawala na partner ko sana sa paggawa ng fish pad kasi naglaro ng ML? Sino yun? Kilala mo yon? Hindi ko nakikita. Ha? Lagyan mo ng echo. Parang ano ka ba? Announcer. Hindi. Sige nga, sige. Ha? Takbo na election. Hindi, basketball yan, Bishing. Dyan. Ganito yan, kisa. Oh, number 25, drifting the ball. Oh, layup! Oh, wala, super by Snake Princess. Pwede. Galing mo talaga, Bishe. Pwede ka na mag-announcer. Thank you so much for watching this basketball game. This is brought to you by Mayor. Mayor Lester Capuno. We would like to thank everybody for coming here. Now, Lester Capuno dribbling the ball. Naglusot-lusot. Nili kaysa kontra side step layup. Wow! 2 points. So yun guys, yun yung nagawa namin for this day. Bukas na naman kasi sisimentohin namin yan para sa base. Tapos dito para sa foundation. Yan. So guys, sana susubaybay kayo sa journey hanggang matapos namin tong swimming pool na to. Grabe, effort talaga to guys. Sana subaybayan nyo kami. Tapos tsaka, alam nyo ba guys, may dumating. Oh, di ba? Sobrang ano ko yung mga isda ko guys kasi bumili ako sa online ng mga pagkain nila, mga vitamins nila. And para sa tubig nila, water treatment para matanggal yung chlorine sa tubig. Wow!
Kasi kailangan yun para hindi sila ma-poison kasi nakaka-poison yun sa kanila. Tsaka ito guys! Woo! Excited na ako. O, di ba? Dagdagan mo yung isda ko ya. Ha? Dadagdagan pa natin yan. Anong isda idadagdag mo? Lagyan mo ng butire. Koy! Koy yung ilalagay natin dyan. Guys, lagyan mo ng butire. Di ba? No? Koy, no? Yo, excited na ako. Tapos ito yan, kita nyo yan guys. Ibuksan natin dito. Piranha. So guys, ito yung para sa mga isda ko guys. Nabili ko online. Ano ba yan, Kuis? Ha? Ano ba yan? Fertilizer? Hindi, para sa ano? Para sa ano man yan? Kuan, kanang pintal. Vitamins. Ano pintal? Hindi ba yan pang art materials? Ito, ano yan? Ito, Vitagold. Ito, pang vitamins to nila guys. Promotes spawning, health, coloration, aquarium water conditioner, stimulation, appetite. Basta vitamins nila to. Uy. Tsaka ito, stress, papatanggal ng stress nila. Hindi, pampaad ng stress yan. Stress dyan. Kung hindi natin stress yung mga isda mo, lagay mo lang yan. Natural bacteria adds beneficial bacteria to healthy aquarium. Oh. Di ba? Ganun ko sila ka-love guys. Tapos, ito naman, anti-chlorine. Chlorine neutralizer. I-neutralize nyo yung chlorine para matanggal yung chlorine sa tubig kasi nga poisonous yun sa kanila. Saka nakakaano sa kanila kaya kailangan natin tanggalin yun. Sa Yan, tubig. ano yan? Lalo na pag tap water. Pag tap water kasi alam naman natin yan lalo na pag sa mga yung mga nasa gripo yan. Oh, meron niyang chlorine. Meron yung chlorine. Kaya tanggalin natin yan. Gamit to. Tapos, Pintal. syempre, ito guys. Pintal yan. Pilok. To be fixed nga worms. Okay. Na ano guys, na preserve. Dried na yan. Oh, dried na to. Wow. Frozen dried. Wow. Frozen plus dried. Oh. Yan. Ito guys, ito ay mas healthy sa mga isda pag mga live food or di kaya mas ano sa kanila pag mga live foods yung ipapakain mo. Ito, preserve na to pero live to dati. Oh. Buhay to na parang dinried lang na mga to be fixed. Good pa rin. Good pa rin yun sa mga isda guys kasi live natin silang pakakainin ngayon. Right. Gusto akong tray. Hindi, lagay nyo lang. Alam nyo ba kung paano to ano guys? I-shoot mo lang dyan. Hindi. Ano? Ganito yan. Pinit. Blue na kinakulo ng tubig yun. Ganito yan. Didikit ba yan? Sim. Patay na bungkag. Nabuskag ba? Uy, nalipong isa guys. Kita niyo yung isa guys. Yan, ganyan yan sila. Ganyan yan paanuhin. Masisimot na Kasi nila na mamaya. sila eh. Mayain Ganyan ba sila? Mayain. Ayaw na lang kumain, so baka hindi pa sila sanay. Kaya sanayin ko silang gumain. Kasi treats nila to eh, na mga live foods. Kaya yun, tsaka ko na lang sila sanayin. Pero guys, doon na lang muna kami. Maraming salamat guys. And guys, wag niyong kalimutan na mag-subscribe kay Chopet, kay Bishi, James Ukat, YT. kay Alex and kay Jerome and kay Medyo Maldito and kay Snake Princess and kay Jasper and sa Chismosang Vloggers and kay Buddy TV. Guys, maraming salamat guys and Abangan nyo. abangan nyo matapos yung matapos yung fish pan namin guys. Sana kayong mag-abang kayo guys. Please, joke lang. Bitaw. Okay lang guys kasi may nag-comment pa naman na na paikot-ikot lang daw kami sa bahay. Alam nga naman sa bahay nila kami magpaikot-ikot. Wala nga naman sa isip mo kami magpaikot. Ay! Hey guys, so doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!